Kumusta mga kaibigan? Ako si Velar sa channel na ito. Ngayon, ipapakita ko paano idagdag ang Epic Games sa iyong Steam library. Para dito, punta tayo sa Epic Games at piliin ang larong gusto mo. Halimbawa, Enter the Gungeon. I-click ang tatlong tuldok, piliin Manage at gumawa ng shortcut sa desktop. Ayun. Heto na siya, nakikita mo. Tama? Pagkatapos, punta sa Steam, click Games, add non-Steam game at hanapin ang laro. Hindi ko mahanap. Para mahanap, punta tayo sa Epic Games ulit. I-click ang Manage. Hanapin natin kung saan naka-install ang laro. Ito na ang application. I-click ang Properties. May location dito. I-click ang Open, tapos Add a Program. Ayun. Naidagdag na natin ang laro dito. ETG lang ang tawag dito. Ayun, pwede mo ring tanggalin dito. Ganyan magdagdag ng laro isa-isa. Ako si Velar. Paalam sa lahat.